warahmatullahi wabarakatuh. Nah, pangliko ko Allah ta'ala ginang kuna salam na batan ako na imong bagay sa dunia na sampai sa lungan na more. Sa gyapon mo mga maranosong di kong ipilali lang na siya kung kuna hindi kukurmat o di na ipilali lang siya kita mubayakan si Princess Aima. Na mananang gulo ko siya ng mga raga gusto mga muda di makaplalang siya sa tadman ako dapat sa wadid kong pumanadya ka nagkaswamantang kulit-kulit ipamagulolan ko sudo po din yun na makabagay ka na kung niyama apa o papanog nila kayo kakatantang ayaw po na dakalamot isa't tila na kuda pa niya na supunta na isa-isa sa kat isa pa kanilungo ka ng susalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
dia sang